Ramdam ng negosyanteng si Rolando Pascual ang bigat ng pandemya sa kanyang footwear business na nakabase sa Nueva Ecija. Sa loob ng maraming taon, ito na ang kanilang hanap buhay, ngunit simula nang pumutok ang pandemya, pahirapan na raw sila sa pagbebenta ng kanilang produkto. Malaki po naging epekto sa amin ng pandemya. Gawa nga po na naging limitado po ang paglabas ng tao. Tulad po sa akin, footwear po ang aking product. Isa po sa pinakatinamaan po ng pandemic ang footwear industry po. Sa panahong ito ng pandemya, marami ang nakaasa ngayon sa teknolohiya. Kahit sa pagnenegosyo, social media na ang ginagamit upang ipakita at ibenta ang kanilang mga produkto. Aminado si Pascual na hindi raw siya marunong gumamit ng social media, pero dahil isa siyang rehistradong MSME, napakinabangan daw niya ang mga libreng webinar na ibinibigay ng Department of Trade and Industry o DTI tungkol sa digital marketing. Kaya naman para makasabay sa kompetisyon ngayon, sinikap daw niyang pag-aralan ito. Nagkaroon po kami ng mga Facebook page, kaya po natuto po kami gumawa ng Facebook page. Ngayon po, sa akin, online po ako na selling, Luzon, Visayas, Mindanao na po dahil po sa Facebook page ko po. Natutuhan ko po sa mga webinar na ginawa po ng DTI. Kabilang si Pascual sa mahigit 200 MSMEs mula sa rehiyon na makikibahagi sa likha ng Central Luzon Trade Fair na magaganap sa October 13 to October 17. Ito ay isang regional trade fair na sinasalihan ng mga micro, small and medium enterprises mula sa 7 probinsya ng gitnang Luzon. Ginaganap ito taon-taon upang mapalago ang mga MSME at ipromote ang mga kalidad na produkto ng rehiyon. Ayon sa Assistant Regional Director ng DTI Gitnang Luzon na si Brigida Pili, Enero pa lang ay pinaghandaan na nila ang big event na ito ng ahensya. Kabilang dito ang pagbibigay ng kaalaman tulad ng management trainings, negotiation skills, product development, digitalization at marami pang iba para sa mga MSMEs ng rehiyon. Dahil sa dami ng mga ayuda, programs and services na binibigay natin sa mga MSMEs from management trainings, negotiation skills, product development, pinapaganda yung mga tsura, yung labels, yung lasa. This is the time every year to showcase and to look for market for their product. Talagang gusto natin pag in-exhibit natin, in-promote natin, safe at maganda yung mga produkto ng Central Luzon. Sa kauna-unahang pagkakataon, sa loob ng 23 taon ng Central Luzon Trade Fair, gagawin daw itong hybrid. Yeah, hybrid siya dahil meron siyang physical. The physical will be staged in all SM malls and Robinsons Mall, yung walang SM mall sa kanilang probinsya. At meron din siyang online through FB Live. Diba? And then meron din tayong online catalog where they can see the products and they can order online. Iba't ibang food and non-food products ang tampok sa naturang trade fair. Sa Aurora, nandiyan ang mga produkto tulad ng bags, cacao at coconut-based products. Marine products ng Bataan tulad ng tinapa, organic food at handicrafts. Hindi rin mawawala mga produkto ng Bulacan tulad ng furnitures at housewares. Turmeric food products, spices, mga barong at footwear ng Nueva Ecija. Mabibili mga produkto ng Pampanga tulad ng herbal products, delicacies, handicrafts at furnitures, at dekalidad na metal crafts. At dahil Christmas is just around the corner, tampok din ang mga parol mula Tarlac, gayon din ang kanilang pottery products at iba't ibang beverages. Hindi rin mawawala ang famous kasoy, jewelries, souvenir items, clothing at dairy products ng Zambales. Ayon sa DTI, ngayon pa lang marami nang nagpakita ng interes para sa pinakamalaking trade fair sa rehiyon ngayong taon. So this is the chance to meet big markets. Hindi yung retail lang na sinasabi natin. These are loyal buyers na mas excited pa sila sa mga MSMEs na mangyari ito annually na abangan talaga Ma'am Jen. Kung ikukumpara nitong nakaraang taon, mas maraming MSMEs na raw ang lumahok ngayon, kaya ibig sabihin, mas maraming magagandang produkto ang mapagpipilian ng mga mamimili. Kaya naman sa mga nagbabalak na simulan ang pamimili ng panregalo sa Pasko, tamang-tama ang Likha Trade Fair para sa inyo. We are inviting you to witness and buy our locally produced products. Sabi nga, buy local para them to employ more people and to job generation and economic development. So, sana po, tangkilikin niyo yung sariling atin. See you there, October 13 to 17 in the major malls in Central Luzon. Jennifer Salenga, CLTV News.